Maliwan na. Oo, butal lang. Dito sa dito. Wala na ba na? Ano na? Sumino da. Sino da? Ulit siya, ulit siya. Ay, boy. Ano po? Dati lang ay, parang parang mo siya ng maliwan. Kuya, dali man yan. Yung ilumin ka kayo nagagano dyan. Hindi ko nga din. Yan lang. Ano, senyor? Mano? Ano? Puta, bakit tayo sasakto ka Iya, din? bakit niya nilalalit ko mga sa paggo? Talagang dito kami. Ako na, nalalalit mo ito sa ulo. Kasi ko naka-strike ko nga yun. Sagay na ako. Pero sa Miguel ko yun, rin dyan na pala ko sa Miguel ko. Ito. Ayan. Tapos ang doon si Boy. Lepon. Tumbat na nila. Lepon. Ramunyo. Payo. Lepon. Full shot, ibo, buje. Lepon. Lepon. Ubus mo na. Yung sa likod mo kay Roxy, tanito ka ngayon, gabugod sa inawal. Lepon. Lepon. Larson. Ubus ka na lang. Lepon. Wala, buk. Buk mo kayo. Pagtakon niya daw ako. Palagod mo din. Sibagod yun. 29. Uy, naura ka. Ganun ko, Jai. Yan, pitong buhay ka nga yun. Ako nga nakabuhat. Ay! Mano. Wala na sa Munyor 4. Ginalasan si Juan. Leopard ang mga... Ano ko parang bin? Like, doon na yung natin siya Juan. Bago ko na siya. Ocho na kaya iba kayo. Pastelo, yan yung mga siya. Wala. Magarap ka lang. Ang kaslik ka na ito. Lang, G. Hindi na po ka na ito sa mga. Hindi po ang basket. Leopard pa. Oy. Ay, oh. Wala ka ba? Sabi naman sa lugar mo. Leopard. Bukasin ka, bukasin. Nasa likod mo. Nasa likod mo. Yan o. Saan? Yeah. Hello. Mano-mano. Sinasat na. Uy, mano-mano. Mano-mano. Leopard. Leopard. Sige, sige. Rata-rata
ka naman, oh. Huwag ka na, Chief. Para lang ay barit ko yung pinag-sila ko din sa is. Kaya yung nakalit. Rata naman, oh. Rata. Rata ng mga bubo. Ay, puta, business ko ang food. Ano, hindi na kami doon. Legior. Puto tayo. No. Legior. No, tangan mo, ano. Bantara nyo, ah. Rata. Oo, yun. Yun na doon niya mo niyan. Gusto ko kung gusto ko yun, oh. Mano. Uy, uy, ang dinaig ko. Nata ini, nagkiba, nagkakulap ng ano ko. Ano kaya plain mo sa inyo? Ibigan. Walang rechard. Ujit, ang plano talaga niya. Panalo talaga ang plano niya. Uy, naku ako. Paglag. Ano, bobo. Kumorek talaga ang ayos niyo. Blend ako nga ayok na kaya ako nakaya ko. Nagbablaan. Nagbaramay something. Parang bernad kasi ko. Mano. Kung sa atin kayo dyan, Jik. Mano. Daw ako na di. Blind yun, blind yun. Blind mo na po. Mag-primer na karamay something. Gusto ko puntakin sila sa nabuhay ko. Dito nagating Aray, blind ako. Nagkaramay something. Hindi na kayo pa man. Puta ka. Blind ba? Blind ba kaya? Blind ba? Dito ko. Inagaw na nga yung ano. Isa itong CG Pool. Blind. Rocky, ako na dito mo. Ikaw. Pati pa yung anak ibo niya, sa sabay, dahil kahit ko ka lang. No, nalikutan mo yun. Nandiyan, natapukan mo na yan sa COVID, nalikutan mo. Oo, dyan, sa bagyo. Ito na. Ay, buka na ninyo. Ay, ko pa wala ko dyan na. Puta nga, pagkakit na tulog. Sakay siya sa harang, nagabo na tulos ako. Ha? Dinara mo ba tayo? Dahil, parang sa ako. Ikaw at ako sa ako. Mano. Dapat ka, kaya mo. Bakbo ka na, kasi Pinabot pa ko yun, daloy ba? Habang nalibot sa Facebook pa yan. Blend ka, blind. Blind, nagkaroon mo ng something. Ito, alam ko buhay yun. Hindi masinap. Bubo talaga. Ito po. Blind. Wala ba naman? Yan ako. Gano'n nag-apply na may something. Ay, ganun yun.
Eh, nagtrabaho. Huwag ka mag-vlog dyan. Jake, Jake, where are you? Where are you? Baganya, hindi po, dumang po, nagdomotan. Sarang po na sabi. Blind. Ako mo, ay, para dyan ka lang. Tulog ka na. Uy, wala pala nakatigilid. Uy, buta ko gar nag-blind na magsabi. Pero ipipistol lang may isang pinayang. Pero ako, ay puta ka gar nag-blind. Under ka ba? Sabay, may ikaw. Na-blend pa na ako. Ito yung halakaw na ako. Tawag dito na ako vlog. Yung pala nga, video di ang pigtatara. Bakit na? Ay, blind, nagkaroon na something. Blind ka, Jake? Yes. Kando. Kanda ka na kando. Umuwi ka na. Ano bang gumuban? Ano bang talaga? Saan mo yung white tag? Hala ka sa... Ano yung timana? Ay, di pa ka naman. Ha? Ano yung gumuban? Ngayon. Para isa yung babae. Ano din? Para doon ko sa luto. Wala na ba nga ito? Pinistol ka lang doon si Nagano ba ang ganda yun? Buto sakto, blind. Pagduwa mo. Madami ko sa boy. Uy, puta lang ka, Jose. Hindi ka daw Ay, nagkaat na ako yung ayun na. Fresh batch. Maganda ko. Bangag to, bangag. Eh, puta ko pa sinablay.
Wala kayo. Ako na, bakal daw. Lagyan mo na. Katalin mo na. Uy, yun. Popoy. Banglo. Trato. Popoy. Lokoy. Lokoy. Puta, ang bala 8. Uy, sabi pa ako. Ay! Eh, picture na ka muna. Ay, hindi naman, di ba? Ayun pala na nga yun po. Ay, di po. Nalalamig kasi iba. Picture sa mga. First batch. Mabata, bibaba. Ay, Bubo. Ang Panginoon ka na. Ay, Bubo. Out na databi sa ibang balat. Ota na kanyor. Ota na nyor. Ota na. Tara na. Teka mabuto ba ito? Out na databi sa to. Dalawa, imara. Hindi na nilala yun. Open mo tabi. Nandiyan ako? Maganda yun. Ay naman natin, di na. Ay, nandala ko nito. Ano, prepare kita man eh. Ito, Bito. Tabi to. Apa ito, Bito? Hindi na sana. Lugay mo kami yan. Maraming sa tao. Di ba ko na? Ay, Kailan? ito. Kailan, Jay? Hindi.